Hello guys! Magandang gabi Pilipinas. Ito ulit si Mike Padua nagbabalik sa ating weather analysis ng araw po ng Lunes hanggang Miyerkules, Pebrero 17 hanggang 19, 2025. Ito po ang ating Tagalog version. Pinaglilingkod sa inyo ng Typhoon 2000 at ng Naga College Foundation. At bago tayo magsimula, gusto kong pasalamatan ang ating partners, ang Aboitiz Power, Bank of the Philippine Islands Sustainable with You. Yung interested, click lang po ang link dito. Or kapag kayo po ay nanonood sa Facebook channel, meron pong link doon sa description patungo sa BPI Sustainable with You. Ang lokal na gobyerno ng Naga City headed by ang Honorable Mayor Nelson Legacion at ang ating Honorable Congressman ng ikatlong distrito ng Camarines Sur, Congressman Gabby Bordado. Ngayon, umpisa natin pinaka-latest update. Mukhang magandang ating panahon sa nakalipas na ilang araw. Okay? But meron pa rin pong pagbabalik ng amihan. Ito po inaasahan simula bukas hanggang sa darating pong weekend. At baka mag-extend pa po sa early next week. So, antabayan natin ang pagbabalik na naman ng amihan. May kasama na naman po siyang shear line or possible easterlies. So, malalaman natin yan na yung darating Webes. Okay? So, sa latest na yon, manatili pa rin yung easterlies dito po sa may area po ng Visayas. Okay, yan po, Visayas and Mindanao. Dito po sa atin, medyo kalmado po sa Bicol region since kahapon, but in the next few days, mag-increase na naman yung amount of rainfall. But let's hope na hindi masyadong malakas. Okay? Nung Sabado, nagkaroon po tayong napakalakas na thunderstorms na nagbigay po ng mga biglaang pabaha sa mga low-lying areas. Although 30 millimeters lang yun, 30 to 40 millimeters, dito lang po sa Naga City at ibang areas po ng 3rd District of Camarines Sur. Medyo malakas po siya at meron na po kasama mga thunderstorms. A typical sign na nasa La Nina pa po tayo. Okay? At medyo mainit ng panahon. Although, gaya na sinabi ko, babalik ng bahagya ang amihan na yung darating pong linggo and then na yung week. Okay? And then mag-extend yan hanggang maybe on Sunday or early next week. So right now, ang amihan ay nandito pa lamang po sa may area po ng Batanes. And kung titingnan natin, nakikita po natin na yun sa may area po ng Mindanao. May mga malalakas na thunderstorm sa may Lanao provinces. Dito rin po sa may area po ng Zamboanga, Sibugay, Zamboanga del Norte. So, yan po ang mga common features nitong La Nina. Kahit sa panahon ng cool at hot dry season, nandiyan pa rin mga thunderstorms. At sa ating latest wind at pressure forecast mula sa European model from windy.com, bukas po, yan po ang amihan. Bababa po sa dulong Hilagang Luzon. At magpipenetrate po sa Martes ng gabi sa may Hilagang Luzon. And then by Wednesday o Miyerkules, ito ay bababa po sa may silangang bahagi po ng gitnang Luzon sa may Northern Quezon at Aurora, Isabela at Pulilio. At pagdating ng Huwebes, ito po ay makaka-affecto na rin sa coastal areas po ng Kabikulan. Itong amihan, although amihan pa rin dito sa may Kabikulan at dito rin sa may Eastern Visayas. Mag-expand din yung hangin dito, but mas malakas po dito sa may karagatan ng Kabikulan at Silangan, Kabisayaan. And then by Friday, hihina na po siya, but mag-shift naman tayo sa easterlies. Okay, dito. But dito naman po sa may Taiwan, natili pong malakas na amihan. Pagdating ng Lunes, Martes, ay nandiyan na naman po ang amihan. So, tili pong medyo mahangin ang ating panahon. Although, papalapit na po tayo sa Marso, medyo hindi naman masyadong malamig ang temperatura po na nakakanasan natin pag tuwing may hanging amihan. Lalo na po, papalapit na po tayo sa buwan ng Marso. And sa ating rain forecast, ito po ang inaasahan bukas po, Miyerkules, magiging mas maulan po dito sa may silangan bahagi po ng Isabela at Northern Aurora. Bukas po, on and off. At gayon din po sa dulong Hilagang Luzon. Pagdating po ng Miyerkules, ito po ay magiging mas malakas po dito sa may area po ng lalong lalakas po mga ulan dito sa may Eastern Isabela at Northern Aurora na pwede umawat po ng lampas 100 millimeters.
At pagdating po ng Webes, makikita po ninyo mukhang mag-increase naman po ang mga ulan pababa dito sa may bahagi po ng Northern Quezon, Polillo, Eastern Coastal areas po ng Kabikulan, yung Cam Norte, yung mga dating lugar, okay? Partido, Catanduanes, Eastern Albay at Eastern Sorsogon. Gayun din po sa may Northern at Eastern Samar at Eastern Leyte. At maapektuhan ang bahagi po ng Siargao, Dinagat Islands at silangan bahagi po ng Karga at Davao Oriental. So, yan po ang posibilidad ng another shear line dito po sa bahagi nito ng silangan ng ating bansa. And then by Friday, ito po ay magpo-focus dito sa may area po ng Eastern Visayas, Eastern sections po ng Sorsogon at Albay, Catanduanes, at dito rin po sa may Panay, Negros, Cebu, yung mga nasa Hilaga at silangang bahagi. Dito rin po sa may silangan bahagi po ng Surigao Provinces. Dito rin po sa may Davao Oriental. Okay, and then sa Sabado, ito po ay mag-concentrate na lang sa may bahagi po ng Visayas at Eastern Mindanao itong shear line. Mag-shift po yan galing na po sa hanging silanganin, easterlies. Apektado din po ang Palawan. Okay? And then by Sunday, mag-focus na naman po dito sa may area po ng Northeastern Mindanao, sa may Northern Karga, ang mga pag-ulan. At sa Lunes, mag-increase na naman po dito sa may Eastern at Northeastern Mindanao. So, kita ninyo yan. Pwede umawag po ng more than 50 millimeters or a little bit of more than 100 millimeters dito po sa may coastal areas po ng Mindanao, sa may eastern sections. Yan po ang shear line. So, abangan po natin na yung darating pong Thursday. Sa mga alon po sa karagatan ng Pilipinas, bukas, Miyerkules, Huwebes, ayan po, kita niyo nag-expand po ang carnation na color. Ibig sabihin po yan, nasan po natin dito ang wave heights of more than 4 meters. Ang laki ng alon sa may eastern sections po ng Philippine Sea. Sa West Philippine Sea, 2 to 3 meters naman po. At mag-persist po yan hanggang na yung weekend. Okay? Samantala, dito sa may inland waters sa ating bansa, magiging kalmado hanggang mahina po or light ang mga pag-alon up to 1 meter or more dito sa may inland waters ng ating kapuluan. At pwede mangisda at mag-sea travel. Okay, so yung mga usual areas, West at East Philippine Seas ay magiging maalon ulit simula bukas hanggang sa darating pong weekend. Okay, at bago tayong paalam, ito na po ang pinaka-latest sa El Nino. At bago tayong paalam, ito na po ang pinaka-latest sa La Nina. Published po ito noong February 13. Galing po ito ng Climate Prediction Center ng NOAA. Ito po ang kanilang latest. So, until now, nasa La Nina advisory po tayo. Magpe-persist po ito hanggang sa March. And then, simula mid-March hanggang Mayo, magta-transition na po tayo into neutral climate. So, balik na tayo sa normal. But again, yung epekto po niyan ay magpe-persist throughout the hot dry season or throughout the Philippine summer. Ito po yung latest graphing as of now, itong month of February. Kasi 3-month period po yan. January, February, March. Kinukuha natin yung sa kalagitnaan. So, nasa 95% po tayo. La Nina. La Nina pa rin tayo hanggang ngayon. Pagdating ng March ay babagsak na po ang La Nina sa 58%. So, balik na tayo sa neutral, especially sa buwan ng Abril. So, buwan ng Abril hanggang Oktubre, mukhang mananatili tayo sa neutral or normal climate conditions. But again, gaya ng sinabi natin, kapag tapos na ang La Nina sa Marso at Abril, ang epekto po niyan ay pwedeng mag-persist hanggang sa buwan ng Mayo. So again, kahit na nasa Philippine summer tayo o hot dry season, in-expect po natin may mga thunderstorms, mga
pagkulog o mga pagkidlat at kulog. Inaasahan po natin yan na yung buwan ng Marso hanggang Mayo until June. Hopefully, walang bagyo na mag-form. As of now, wala pa rin tayo mga nakikita mga tropical cyclones o LPA na nag-form dito po sa Western Pacific. Okay, so dyan muna natin tatapusin ang ating update at babalik ulit tayo bago mag-weekend. Ito si Mike Pardo magpapaalam. Mag-ingat po tayong lahat. Be #weatherwiser. At maraming salamat po sa pag-panood sa aking channel. God bless po sa inyo lahat.